Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Kung ikaw ay nanonood ng live ng Love Radio Manila, meron po akong damit. Ay, Hindi po lobo ang suot ko. sasabihin ko nga sana si Nicole Yala, alam mo yung parang ano sa mga... Oo, yung sa mga... yung shower, tapos ikaw yung Oo, babaeng correct. inaala. Oo, totoo. Yung itsura ko, naka-off shoulder po kasi ako ngayon, tapos Oo. ang dami pong lobo sa harapan Natatakpan ko, po siya ng natatakpan. Para siyang para pong ang damit ko po ay mga lobo. Hindi po. Meron po akong damit Ayan. talaga. Nakakaloka! O, wag ka mamaya magsasalon pass na yan. Oo nga. Totoo ka dyan. Ayan na naman po sa pa-off shoulder yung tita. Pagkatapos, mamayang gabi, sakit na naman ang likod. Anyways, isang bonggacious na happy 51st anniversary! Yay! Love Radio Manila! Maraming salamat po sa inyong suporta sa Love Radio Manila. Correct. Ang sarap mag-reminisce. Ano na nga ba ang nasaksihan natin for the past 51 years? Grabe. Kung nakikinig ka ng Love Radio simula nung first anniversary ng Love Radio, dapat kung naabutan mo ang first anniversary ng Love Radio, dapat malapit ka na sa simbahan. Ayan. Kasi malapit-lapit ka Oo, na. malapit Di ng ba? expiration date. Malapit ng expiration. Nakaka-lurk. Ang dami ng taon ang lumipas, ang dami ng dekada, pero tuloy pa rin ang pagbibigay ng bonggacious na entertainment sa ating mga kabisyo. Ayan. Ako kanina nung nakinig ako sa sa homily ni Father Father JJ. Oo. Napakaganda ng ng pag-summary niya sa Love Radio. Aha. At nung dinefine niya yung love, napakaganda ng paningin ng isang Pare. Oo. para sa Love Radio. Diba? Oo. Nakakatuwa. Tsaka gusto ko yung sinabi niya na not for anything, no, that Love Radio is the heart of MBC. The MBC, Manila Broadcasting Yes. Company Media Group. Literal kasi na ang love, kapag ka nananalaytay sa lahat ng departamento, ano man ang mga industry yan, talagang magtatagumpay. Correct. O, diba? Isipin mo nga naman kung hindi mo love ang lahat ng mga kasama mo, hindi mo love ang trabaho Tama. mo, paano po ito magpo-prosper? Correct. Paano po ito bobongga? Paano Oo. ito magsasucceed? Ganon, Ayan. di ba? Oo. So, salamat at hindi lang po kami ito lagi po naming sinasabi na ang dahilan kung bakit kami nananatiling andito dahil nandyan rin po kayo Oo. para sa amin. Ayan. Aanin namin yung radio station, wala naman kami listener, di ba? Correct. Dahil po ito sa inyo, kaya patuloy na namamayagpag ang Love Radio. So, thank you mga kabisyo. Ayan. Salamat! Tama. Kaya mga kabisyo, for 51 years, kasama mo ang Love Radio. Correct. At ang tabayanan nyo po, check na po ang isang KPI namin for Tama. the year. Meron po kaming isang goal for the year which is to come up with our new station na jingle. Ayan, ang tabayanan nyo po yan. Ang title, Kasama Mo. O, Yan, diba?
Kasi kasama mo kami sa lahat Oo. Kaya nga yung isa sa mga content na ginawa natin para sa digital, parang nag-manifest tayo, di ba? So ang manifestation ko for Love Radio is that sana ang Love Radio ay laging manatiling safe space. Aha. Ibig sabihin, kasama mo Ayan. sa lahat Tama. ng eksena mo sa buhay, sa lahat ng seasons of Correct. your life. Kaya siguro yun na lang ang dahilan kung bakit minsan, nagtataka talaga ako kung bakit kapag kami nakakakita kay Nicole Ayala na iiyak, di ba? Parang, bakit po? Napakalayo ko po kay Mama Mary, Chares. Di ba? Kasi they remember the days Oo, na nung- kasama ko Yan. sila, kasama Oo. nila tayo sa mga panahon that they were broken-hearted. Correct. Kasama tayo Oo. sa mga panahon na nag-aaral sila para sa bar, exams. Tama. Kasama tayo na nag-aaral at nagre-review sila para sa LET. Tama. Tapos hanggang sila ay naging licensed teachers, Correct. naging lisensyadong mga Oo. arkitekto, naging mga engineer, naging mga lawyer. Ayan. Sa lahat po ng pinagdaanan nyo po, kasama nyo po kami dahil walang love sa radio kung hindi nyo kami nakasama. Correct. Isang malaking check di- ng red na ballpen. Ayan. Dahil red na red ang ating color. At hindi lang po yung kasama nyo kami ha. Kami rin po sa lahat po ng seasons in our lives habang nandito kami sa Love Radio. Yes. Kami rin po ay natatouch sa inyong kwento. Oo, hugot din namin kayo eh. Correct. Oo. Kasi totoo yan sa sinabi ni Diego na hugot. Kung ikaw ay isang host, kami po ay nag-host. So baka naman po sa inyong Ayan. susunod na event, di ba? Kami po ay host. At lagi niyo pong tatandaan, ang kapangyarihan ng isang host ay laging nanggagaling sa kanyang audience. Yes. So kapag ka ang audience, nga, Oo. hindi nakikinig, Correct. walang interest, hindi nagre-react, wala ring wala ring nakukuhang power Yes. yung host, di Hindi ba? ginaganahan Hindi yung host. ginaganahan. Oo. Pero kapag ka yung crowd, Oo. pagpasok mo pa lang, bibong-bibo na sila, bida-bida lahat, Correct. ang saya-saya, di ba? Tumitindi din yung enerhiya Ayan. ng host. So, ganun din kami. So, ibig sabihin, nagkakasama na tayo, may communication na Correct, nangyayari. totoo. So, Oo. na kayo din po, in other words, ang nagpapalakas sa Yes, amin, oo. 'di ba? In the same way na there are so many times na sinasabi ninyo na ang Love Radio, ang boses ni Nicole Ayala, ni Diego Bandido at ng mga DJs ay ang inyong pahinga. Takang talaga ako dun sa part na yan. Ayaw nga namin makinig sa mga boses. Correct! Sa totoo lang, alam mo, that's one thing, Jegs, na hindi ko Uh-huh. talaga nagawa sa sarili ko, which is to monitor myself. Kasi yan yung isa sa mga parang instruction lagi ng mga bossing natin. Monitor niyo yung Oo. programa ninyo. Pakinggan ninyo yung programa ninyo. Ganyan. Hindi ko kaya. Kasi hindi ko kaya yung boses ko. Oo. Kaya kung sinasabi ninyo na kami po ang inyong pahinga, yung boses namin, siguro yung familiarity of it all. Yes, parang, yung familiar voice. Oo. Yun yung nararamdaman nyo ng kaibigan nyo, Yan, na kinakausap correct. kayo. Totoo. Doon kayo nagkakaroon ng pahinga kasi yung mga iba nyong kaibigan na kasama nyo literal, Aha. hinuhusgahan Correct, kayo. pwedeng ganon, di ba? Kaya ngayon, kapag ka nakakarinig kayo ng pamilyar na boses sa radyo, feeling ninyo ito ang inyong pahinga. Yan, At kasama ninyo. Kasama po ninyo. At ganon din kami sa inyo. Di ba? I Ayan. always say that. Sa totoo lang, natututo din kami. Alimba, for example, sa Mahiwagang Burnay, Correct hindi ka. naman tayo natututo dahil sa mga kwento ninyo, natututo tayong pareho. Tama. Di ba? Oo. Yung mga sinasabi din namin dito, hindi lang naman namin personal experiences, kumbaga yung mga experiences ng mga kabisyo. Kaya lumalabas kami, Correct. nakikipag-usap kami, Tama. at dinadala namin sa radyo. Anong ibig sabihin ng dinadala namin sa radyo? Chinichismis po Chinichismis namin yan. yung buhay ninyo. Kaya nga lagi namin sinabi, sabi ng friend ko, di ba? Nangyari to sa kaibigan ko. Sabi nga ng kakilala ko. Nicole Ayala! Alam mo, mahirap ako maging kaibigan. Kasi ano man ang experience mo sa akin, whether good or bad, ikukwento ko. Actually, Ayan. kahit hindi nga kita friend, basta na-encounter lang Oo. kita. Di ba? Parinig lang ni Nicole ba, bumibili siya, pumipila siya sa grocery, Oh. napakinggan niya yung kwentuhan doon sa Correct. kabila. Ayan. Ikwento ko na yan the Oo. next day. Minsan ninonote ko pa yan. Oo. Lalagay ko yan sa note sa cellphone. Kwentuhan ng cashier tsaka ng jowa niya. O kaya awayan nung magjowa dun sa may grocery. Ganon. Tama. Eksena sa labas ng Pure Gold. Yan. Ayan. 'Di ba? Kasi we learn, in other words, because we learn. 'Di ba? We learn from the experiences of others, Yes. yung mga kwento mula sa Mahiwagang Burnay, yung mga taong na-encounter natin, 'di ba? We learn from them. Tapos chinichismis namin sa Ayan, ere, oo. 'di ba? Saka basic ano yan command sa amin dati na you go down sa
sa baba, dapat Correct. maramdaman nyo yung grassroots. Tama. Para yung pagkwento nyo sa ere, yung talagang makatotohanan. Correct. Natatandaan ko, eto na naman yung eto na naman ang mga eksenang flashback. Natatandaan ko nung mga first few years ko sa Love Radio, first few months. Para maintindihan ko kung ano yung mga ganap, natatandaan ko dati, nung yung Santa Ana, meron pa yung karerahan ng kabayo. Oo. So, tumatambay ako doon. Tambay ako doon kasi baka mamaya may pogi. Kasi alam mo naman ang mga tumataya dyan, lalaki. Hindi, tumatambay ako dyan para maintindihan ko at makakwento ko ng mga usapan ng mga tao doon sa may karerahan ng kabayo. Oho. At doon ako natuto. Ayan. Doon ako natutong mang-chismis ng buhay ng iba. And speaking of chismis, nakikichismis sa atin si Chrissy at Chino. Ayan. Hi, Chino Liu, na nakatutok sa atin na nung minsan na nagbonding kami nito sa Hard Rock Cafe. Ang sabi sa akin, hindi ko to makakalimutan, sabi ni Chino sa akin alam mo, mabait ka pala. Sabi kasi nila, yung mga narinig ko ay Oo. hindi. Ayan, maldita ka, mayabang si Nicole Yala. Ayan. Kaya yung oo. mga iba nagugulat. Lagi pa sikat. Oo, ganyan. Yung mga, well, definitely bida-bida talaga. Nasa na DNA na yan. Pero mabait po ako. Oo. Kaya ito di ko ito makakalimutan. Sabi niya talaga sa akin, yung parang nakatingin sa mata ko. Mata Oo. sa mata talaga. Sabi Oo. niya talaga sa akin, grabe no, ang bait mo pala. Na pinapa-shoutout ang kanyang mga kasama na sina Angela, si Barbie, si Godfrey, and si Jerome on their way to Batangas. Ayun, Ingat hello po po sa kayo. inyo. Salamat po ng bonggang-bongga. And i-shoutout din po natin ng Kicks Catering. Yan. Yan po ang napaka-bonggacious at sarap na nag-cater sa atin para sa ating Ayan. 51st anniversary. Invited po ang lahat ng may dalang 2.5 Yeah. each. Sarasa. 2.5 po yung entrance. 2.5 yung entrance. Kung gusto mo makikain, may bayad 2.5. Oh. Charot! Hindi, yung kainan kagabi na, sabi niya ni Kim Chino, sabi niya, Mom, pwede bang i-announce sa radio na pwedeng pumunta kasi anniversary natin? Oh. Sabi ko, oo naman. Oh. Pwede naman talagang pumunta anytime. Kahit hindi natin anniversary, pwede kayong mag-visit. Pero syempre, yung lunch natin para sa ating mga employees. for employee lang. Pero kung may dala kayo, halimbawa, magbibitbit kung magbibitbit kayo, kunyari, yung mga owners ng Oo. crab, Crab and crack. crab and crack. Crabs and crack. Crabs and crack. Ayan. Oh, kung magdadala kayo dito. Then why not? Why not? Oh, actually, sinampulan na nga namin kahapon. Sarap, di ba? Ang sarap. Mga mga paraan natin para mag-celebrate. Kakain Oo. tayo sa masarap. Mag-share tayo ng masarap na food. Yes. Yan, di ba? Oo. So maraming salamat po sa lahat ng mga kabisya natin na nakikicelebrate sa atin in spirit. Yan. Hindi man tayo nakikita pa. May mga Oo. ilang years ka na sa Radyo Jegs. More than na kalahati ng buhay ko eh. Diba? Totoo, Oo. ako din. More than half of my life. Oo. I'm 22 years on Oo. radio this year. Diba? Akala Pero, ko sabi mo 22 years old ka. well, walang maniniwala. Walang maniniwala, 22 years old ako. Nakakaloka. Diba? Pero ang tagal ko na sa radyo, pero ang dami pa rin hindi sa atin nakakakita. Yes. Diba? So, alam lang nila at kilala lang nila Yung tayo boses, in familiar. spirit, correct. Oo. In spirit. So, thank you to everyone who has supported us from the very beginning, from the first anniversary hanggang sa ngayong 51st, hanggang sa susunod pang mga 51 years. Maraming salamat po. Ayan. Oo. Yan. At mabuhay ng mahaba ang mga boss natin. Correct. Kasama po kayo sa pagbuo ng Love Radio. Correct. True lalo talang halong eklabu. Alright mga kabisyo, kasama niyo pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!